Operasyon ng PUV terminal sa Ilocos Region binabantayan ngayong holiday rush. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Ipinakalat sa iba't ibang terminal sa Ilocos Region ang mga personnel ng Land Transportation Office Region 1 upang bantayan ang operasyon ng mga public utility vehicles, maging ang estado ng mga driver at konduktor sa pagdagsa ng mga pasahero ngayong holiday rush. Kabilang sa mga tinitignan ang pagtitiyak na roadworthy o kakayanin ng mga bumabiyaheng pampasahero o pribadong sasakyan ang mahabang biyahe nang maiwasan ng aksidente sa mga kakalsadahan. Bukod dito, nagsagawa rin ng fitness check ang tanggapan sa mga driver habang naglatag din ng helpdesk sa mga pampublikong lugar na aalalay sa pangangailangan ng mga commuter. Iginiit ng tanggapan ang pagpapatupad ng batas at matulungan makamit ang ligtas ng pagbiyahe anuman ang okasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.